Hindi amin na presidente, hindi sa Catalina, hindi anak, hindi Bingkoyong, hindi si Juarez. Sabi ko na, tamay na isa ko na, hindi pa ng fiesta, hindi sa Catalina, hindi ko na pwede. Sabi na kayo ng presidente, natin kayo ang organisasyon. Ako naman kayo, ahay na kayo, at pressure, ahay na kayo, membro, lumigat ka na kayo, nga amin ko sa Catalina. Esto Semillas! Ito ang Chapakitayan tayo de Orlos tayo sa Santa Catalina. Apo Presidente, suplate ang banda kay Isarten Monta, suplate mo sa bay na kanas-res sa tingapa. Thank you. Abyaman na, kahit dawatag kumada ito yung nasulata, kapag kumasumala, hindi may sanga kasi 5 nga babae dito. Awan sa balin daw ni Mananglitang Asunsyon. Panay sala. Samay kumanda na ito yan. Ang lungkot yan. Tayo ako magkanap yan. Tasla speechless nagpagitin tatan gagayem kay kakamsat ta makapa